Oh, live po tayo dito sa Kanong OFW. Ano po mga kabayan? Isa po lamang tayong maliit na vlogger, hindi po kagaya ng mga malalaki. Pero the good thing dito ay i-share din natin yung ating hindi lang po ideas, yung opinion sa mga nangyayari po sa ating lugar, sa ating bansa, sa ating continent at sa buong mundo. Gusto ko lang i-share na ang sitwasyon natin sa Pilipinas po, napakahirap po talaga yung mga nangyayari, ano. Wala naman po tayong makitang rason para i-persecute yung mga ating mga kawawang nangingisda lamang po sa ating sariling dagat. Ngayon sila pa yung naaapi sa ating mismo sarili natin yun, ano, mahirap po talagang isipin din, maski hindi po direktang tayo yung tinatamaan ng mga pang-aapi, nasasaktan pa rin tayo kasi Pilipino tayo, ano. Pero ganun pa man, sa aking side, pinapanalangin ko na Diyos na po ang bahala sa mga lahi at mga taong gumagawa ng ganyan. Kasi wala naman po kaming magagawa kundi ang tanging panalangin. Alam ko na may lumikha sa atin, kaya sa Diyos lamang ipagkatiwala yan. Masakit kita na ginaganon yung ating mga kapwa, pero anong magagawa natin? Pero alam naman po natin na may mga namumuno sa atin na buo naman yung loob at ipinaglalaban ang ating karapatan sa mga bagay na yan. Hindi po ako nagbabanggit at alam na po ng nanonood nito. Maganda po yung ginagawa ng ating mga namumuno sa atin, sapagkat sincero, totoo at tunay na pagmamahal ang kanyang ibinibigay sa ating mga kapwa Pilipino. Ano po? Kaya naman, wag naman sanang mapakinggan mo pa na kung ano-ano pang pananaksak sa likod. Ano, ang hirap po. Kaya magkaisa po tayo, magtulungan po tayo kasi isang lahi po tayo. Pagtulungan po nating pagandahin ang buhay ng mga susunod na henerasyon sa ating bayan. Ano po? Magkaisa po tayo. Huwag po nating walain yung mga pinaghirapan ng ating mga national heroes. Ang mga pinaghirapan ni na Dr. Sercel, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Juan Luna at kung ano pa na marami mga bayani sa ating bansang Pilipinas. Kami po ay mga OFW, pero ang aming kontribusyon ay ang panalangin sa pinaglalaban po ng ating mga namumuno sa ating bansang Pilipinas. Masakit po na makita na watak-watak, nagkakawatak-watak ang ating mga kapwa Pilipino. Pero mas maganda at mas masarap kapag mapagtagumpayan po natin ito. Magkaisa po tayo kasi maganda po yung nagkakaisang Pilipino. Mayroon naman pong mga terms and tenure na sinasabi sa kuwan po natin, Constitution. Ay hindi sundin na lamang po yun. Ano po? So, ganun pa man, dito ko na i-end ang aking vlog and video. Sana po ay na-impart ko din po yung gusto ko pong sabihin. Nakakalungkot man, pero wala na tayong magagawa. Isipin sana natin na time is gold. Tulungan sana natin ang mga namumuno na gumagawa ng mabuti. Kasi kapag natapos yung termino nila, hindi na natin may babalik ang nakaraan. Ang magagawa natin ay maghabol pa para mapunan yung pagkukulang. Masyadong late na po tayo noon. Kaya magmahalan po tayo, magmalasakitan. Huwag po yung personal interest o di kaya huwag po yung sariling kapakanan lamang ang iniisip, kundi isipin natin ang kabutihan
at kapakanan ng sambayan ng Pilipino sa mga susunod pa na henerasyon. God bless po everyone, at mahal na mahal ko pong aking lahi. Amen po.